Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluluto tayo ng Pancit Palabok. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Rice stick or bihon, pork broth, fish sauce or patis, ground black pepper, fried garlic, flour, boiled pork, crushed chicharon, flake tinapa, scallions or green onion, fried tofu, ground pork, shrimp, lemon or calamansi, hard-boiled eggs, shrimp cube, at annatto powder. Umpisa na natin gawin ang ating Pancit Palabok. First step, kukuha tayo ng isang malaking container, pwedeng malaking mixing bowl, lalagyan natin ito ng tubig, and then, ilalagay natin dito yung bihon, susok natin ito or ibababad. Hihintayin lang natin na masipsip ng bihon yung water, so in short, lalambot dapat to. So kailangan natin itong ibabad for at least 15 minutes. Habang nakababad yung bihon, magluluto muna tayo ng sauce. So mag-iinit tayo ng isang pan or isang pot. Lalagyan na natin to ng cooking oil. And once na mainit na yung oil, ilalagay natin yung ground pork. Hayaan lang natin maluto itong ground pork for a few minutes. And then after that, ilalagay na natin yung pork broth. Yung pork broth, dinilute natin dito kanina yung annatto powder. So kung mapapansin niyo, pula na yung kulay nito. Siguraduhin lang natin na haluin natin mabuti para matunaw yung annatto powder dito sa pork broth. And then ilalagay na natin. Then, hintayin natin kumulo. Yung pork broth nga pala, ito yung pinagpakuluan natin ng pork na ilalagay natin mamaya dun sa topping. Once na kumulo na to, ilalagay na natin yung shrimp cube. Kung ang gamit ninyo is yung fresh na hipon, yung may ulo pa, pwedeng hindi na kayo gumamit ng shrimp cubes. Ang gawin lang ninyo, i-crush ninyo yung ulo, and then ipunin ninyo yung juice. Yun ngayon yung ilalagay natin dito. Pero since ang gamit kong hipon is yung frozen na wala ng ulo, gagamit ako ngayon ng shrimp cubes. So ilalagay ko lang dyan. Stir ko lang. Then papabayaan ko lang tong maluto or matunaw dito for about 3 minutes. So tatakpan lang muna natin. Once na mapadissolve na natin yung shrimp cube, ilalagay na natin yung flour. Ang silbi ng flour, nagpapalapot ito ng sauce. So, unti-unti lang yung paglagay natin ng flour habang hinahalo itong ating liquid mixture dito. Siguraduhin na lang natin na lagi natin haluin to constantly para hindi magbuo-buo yung flour. Then, ilalagay na natin yung patis or fish sauce and ground black pepper. Hahaluin lang natin. And then, papabayaan nating maluto to hanggang sa yung sauce mag-reach na dun sa lapot na gusto ninyo. Once na maluto to, set aside muna natin. And then, i-prepare na natin yung noodles. Yung tubig kanina na pinagbabara ng bihon, iti-drain lang natin. Then after that, magpapakulo tayo ng tubig. And ilalagay natin yung binabad kaninang bihon. Hahayaan natin dito yung bihon for about 1 minute para maluto lang. And then after that, tatanggalin na natin to and i-drain natin. Tatanggalin lang natin ito dito sa lutuan and then i-drain natin. Makikita niyo may strainer, so hindi mahirapan na
madrain agad yung tubig. Pagkaangat pa lang natin, nahuhulog na. So, papabayaan natin to hanggang sa madrain totally yung tubig, and then, ililipat natin to sa ibang lalagyan. After nating maluto yung bihon, nilagay ko lang siya sa isang serving plate. Then, ilalagay na natin dito yung sauce sa itaas ng bihon. Ito yung sauce na niluto natin kanina. After the sauce, ilalagay na natin yung ibang toppings. Umpisa natin dito sa boiled pork. Then yung shrimps. Then yung fried tofu. Yung fried tofu, hiniwa ko ng maninipis and naka-cube siya, maliliit na cubes. So yan. After this, yung ating tinapa flakes or flaked tinapa. Nag-add to ng additional flavor dito sa ating Pancit Palabok. Lalagyan na natin yan ng chicharon. Yung eggs na ating hiniwa kanina, boiled egg ito. So, yung ginawa ko, hiniwa ko lang ng maninipis. Then after ng eggs, pwede na natin ilagay yung scallions. Lalagyan lang natin ng konting fried garlic sa taas. Dun sa mga gustong gumawa ng fried garlic, ako kasi bumili lang ako para mabilis gamitin. Kukunin ko na lang. Pero before, naturo ko na itong procedure kung paano gumawa ng fried garlic. Pakibisita na lang yung ating post tungkol sa arroz caldo. Makikita nyo doon kung paano gumawa ng fried garlic. Then, lalagyan natin ng lemon sa gilid. Or kung meron kayong calamansi. Of course, mas preferred ko ang calamansi. Mas maganda yan. So, ayan. After malagyan na natin lahat ng toppings and malagyan na natin yung lemon. Ito na yung magiging itsura niya. Pakibisita na lang sa panlasangpinoy.com para dun sa exact measurements ng bawat ingredients na ginamit natin. So gaya ng lagi kong sinasabi sa huli, ito na ang ating Pancit Palabok.